Hi guys! So for today, isi-share ko sa inyo kung paano ako bumili ng Axie team sa marketplace. Disclaimer lang po, kagaya nyo, nag-uumpisa pa lang po ako sa Axie, Infinity, and ang mapapanood nyo po dito ay pawang pang beginner lang. So, sinishare ko lamang po yung information na alam ko and yung experience ko sa pagbili ng team. So, i-apply ko lamang po yung mga napanood at nabasa ko na mga knowledge dito sa aking journey. Of course, para makabili ka ng Axie team, kailangan mo ng WETH. WETH po guys stands for Wrapped Ethereum. Isa itong cryptocurrency. Para magkaroon ka ng WETH, kailangan mo ng Ethereum. Para makabili ka naman ng Ethereum, kailangan mong bumili sa Binance or Coins. Para hindi ka na mahirapan, panoorin mo na lang yung ginawa ko na content, bumili ako ng Ethereum sa Binance. I'm sure alam nyo na para makapaglaro ng Axie, kailangan mo ng 3 Axies. That will make a team. And ngayong point na to, alam naman natin na nagkakahalaga ng 70 to 80 or 90, even 100k ang isang team. First na isaalang-alang nyo guys is yung budget ninyo. Ang budget na napasok ko is 88,000 pesos. Then, pangalawa, yung goal mo. Ano ba yung goal mo sa paglalaro ng Axie? Gusto mo bang mag-breed or maglaro lang? Ganon. In my case, hindi ko priority yung pagbe-breed. Gusto ko lang maglaro muna para ma-memorize ko or malaman ko yung gameplay. Kasi iba yung presyo ng mga virgin Axies and even pure. Pangatlo, syempre, magbasa-basa, manood ng mga videos from the experts, yung mga naglalaro ng Axies, matuto sa kanila before getting into it. Kung ready ka nang makipagsapalaran, tara na sa marketplace. Ganito po yung itsura ng marketplace sa Axie website. Mas okay bumili sa marketplace guys kasi dito wala kang ka-scam and makakapili ka talaga ng Axies na gusto mo. Kanina ang sinabi ko sa inyo yung budget ko is 88,000. Tapos dinivide ko into 3 para malaman ko yung budget ko on each Axie. So, yung budget na 88,000 na yon, hindi mo naman siya makukuha na buo kasi merong mga gas fee. So, supposed to be estimate na lang natin na 85,000 ang may papasok ko. Meron akong 1,685 US dollars. Tapos, dinivide ko yon into 3. So, meron akong $561 na budget kada isang Axie. I-click mo lang yung marketplace button sa pinakataas. Tapos, mapupunta ka sa marketplace. Sa pinakataas, left, makikita mo yung Axies, lands, items, and bundles. I-click mo yung Axies. Then, sa left pa rin, makikita mo yung filter. Pwede mo dyang i-filter yung general, parts, at saka stats. Kapag nasa filter ka under general, makikita mo yung class. Ito yung mga Axies. Nandyan yung bees, plants, aqua, bird, at marami pang iba. Syempre, piliin mo sa stage sa baba, adult. Tapos, yung breed count, pwede mo yang i-0, pwedeng up to 7. Kapag zinero mo yan, that means mafi-filter yung mga Axies na hindi pa na-breed. Kapag naman nasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, that means yung mga lilitaw na Axies ay mga na-breed na. Dito sa pangalawa naman sa Mystic, sorry wala akong idea dito. Hindi ko pinindot yung sa akin, 0 lang yung nilagay ko. Tapos sa baba, meron siyang pureness. Pure na masasabi ang Axie mo kapag naka-max yung pureness mo into 6. Kapag naman 5, may halo siya. 4, may halo na din siyang ibang skills. Basta kung gusto mo ng pure, i-max mo lang yan into 6. Lilitaw yung mga pure na Axies. I-clear ko lang ha, kapag virgin,
That means hindi pa nabibreed yung Axie. 0 pa yung breed count niya. Kapag naman pure yung Axie, that means wala siyang nakahalong ibang genes or parts. Tignan nyo itong beast na to, yellow lahat ng cards and even parts and genes niya. That means this is 100% pure. Then, heto naman yung example ng hindi pure. Look at the stats, may ibang genes na halo sa beast na to. So, dito na tayo sa marketplace. Ang inuna ko ay yung plant. Clinic ko yung parts. Meron na kasi akong listahan ng skills or cards na gusto ko sa plant Axie. So, ayan, sinearch ko lang yung 4. These are pumpkin, zigzag, carrot, tsaka yung cactus. Tapos, lilitaw na yung mga axes na merong cards or skills na ganon. For example, ito, makikita nyo yung breed count niya is 4 times na siyang na-breed. Tapos, sa pinakailalim, nandiyan na yung presyo niya. Tapos, makikita nyo rin yung purity niya, 96%. That means this is not 100% pure. If you want na mag-show up yung purity ng Axie sa marketplace, i-download mo lang yung Freaks Axie extension sa Google Chrome Web Store para mag-guide ka sa purity ng Axie mo. Nga pala, makikita nyo meron tayong D, R1, and R2. D stands for dominant genes. These are the outside parts na makikita natin sa Axie natin. Then, yung R1 and R2 stands for recessive genes. Heto yung mga genes na pwedeng mamana ng Axie kapag nag-breed ka. So, heto yung napili ko, guys. Tingnan nyo yung stats din nila, i-check nyo. Mas mahalaga sa plant na yung health niya is mataas. So, 61 yung max. Health niya is okay. Yung speed niya is 31. Tapos, yung skill niya is 31. Meron siyang moral na 41. Tapos, 3 beses na tong na-breed. Yung body parts niya, guys, halos lahat ay pang plant body parts. Then, yung 4 na sinearch ko kanina, present din sa Axie na to. So, ang halaga nito is $521.03. Super duper pasok siya sa budget, guys. May sobra pa tayo. Kung okay na, just click buy now. And then, lilitaw itong Ronin wallet mo. Then, i-confirm mo lang. Kung successful ang transaction, lilitaw sa activities mo na you bought this Axie sa price na ganito. Tapos, i-check mo rin sa inventory kung nandoon na yung binili mo. Ayan siya, guys, nandito na yung binili ko, nasa inventory ko na siya. Dahil hindi ko nakita yung purity nito kanina, ayan, ngayon ko lang siya nakita. 88% lang pala siya, pero okay na yan. Pero much better kung 90 something yan, guys. Next naman ay yung beast natin. Meron na din ako listahan na cards na hinahanap ko. Kailangan yung beast ko meron siyang Ronin, Imp, Nutcracker, at saka Nut Throw. Tinaasan ko na rin yung breed count niya kasi mas mura yung mga hindi virgin. Heto na yung napili ko na beast. Yung moral niya is 61. Based sa napanood ko, kailangan mas mataas yung moral ng beast mo. Yung role kasi ng beast is damage dealer siya or support. Kaya mas okay na mataas na yung moral niya and speed. 3 beses na rin tong na-breed. Pasok din sa budget natin na $561 dahil $555 ito. Tapos present lahat ng parts na tinype ko kanina. Okay na to, guys, i-buy now ko na and confirm. Successful yung transaction, nandito na siya sa activity. Check also inventory kung nag-reflect na siya. 96% ang beast ko. Heto ang mga genes niya. Meron siyang pang AQUA tsaka pang plant na genes. Pero okay lang, 2 lang naman siya. Tara, last Axie na lang, which is AQUA. Sa filter and then parts, tinype ko na yung skills na hinahanap ko. Goldfish, risky fish, shoal star, tsaka koi. Breed count ko naka-max din. Even yung pureness. Heto na ang napili ko na AQUA. Mahalaga yung speed sa AQUA, so yung speed ng sa akin ay 57. 4 times na din itong na-breed. Yung body parts niya pang AQUA, pure. Mahal itong AQUA na to, nasa 578 siya. Yung budget dapat natin is 561. Di bale, may sobra naman tayo. Yung palang mga sinearch ko kanina, heto, nandito rin siya sa Axie na to. Okay, buy now and then confirm. Check activity kung na-buy na siya. And then check inventory kung successful yung transaction. At heto na ang first team na Axie ko.
Yung Beast ko is 96% purity, tapos yung Aqua ko is 97%, yung plant ko is 88%. So, hindi ko muna sila gagamitin, papalipas muna ako ng 24 hours para safe. So, sa tatlong Axies, ang nagastos ko ay 82,736. Kung meron man akong kamalian na nasabi sa video na to or hindi kayo sumasang-ayon, please comment kindly na lang para mas matuto tayo at matuto tayo sa isa't isa. Spread love! Thank you for watching! If you like this video, give me a thumbs up and support nyo na rin yung channel ko by subscribing. Stay safe, sane, and strong this season. Love lots, guys!